po sa mga gustong mag-premiere po dyan, kailangan po hello guys, ayan po, turuan ko po kayo kung paano po mag-premiere. Alam nyo po, napakabilis lang po nito ng premiere. Unang-una po, mag-upload po muna kayo ng inyong na-edit na video sa inyong YouTube channel. Tapos, kailangan po i-private ninyo doon sa inyong YouTube channel. Pag na-private na po, punta po kayo ng Chrome. Tapos, dito na po kayo sa Chrome, no? Punta po kayo dito. Ayan po. So, ayan na po yung mga ina-upload nyo. Di po ba? Ngayon, isi-set nyo po yan siya. Yun, punta po kayo sa may pencil. Dito po yung sa may public na nakalagay. Ayan po, kung nakikita nyo, merong nakalagay dyan, private, sa taas, unlisted, members only, public. Ngayon, itong schedule na to, ayan, i-check nyo lang po yun, i-click nyo po yung schedule. Tapos, ayan, meron po date dito. Yan, kung gusto nyo maglagay kung kailan nyo gustong i-upload ang inyong video. Di po ba? Tapos, meron din pong time dito. Kayo na bahala mamili dyan kung anong time. Itong time zone, hayaan nyo na po yan, wag nyo na yung pindutin. Yan lang po ang time zone. Ngayon, may done po nakalagay dito, idadal mo po yan. Pero ito kasing video na to, intro kasi to, kaya hindi ko pwedeng maidan to. Tapos dito sa taas, merong nakalagay na save. Ayan o, kung nakikita nyo po, save. Pagkatapos nyo pong i-done, i-save nyo. Ayan, di po ba? Ganun lang po maglagay ng premiere. Ayan, set sa schedule. Done. Pagkatapos nyo i-set na siya sa oras, sa time, sa araw. Ito sa taas, merong save ito. Diyan isi-save. Yun lang po kung paano po mag-premiere. Kailangan, uulitin ko po ha, una, mag-edit muna kayo. Pangalawa, i-upload ninyo sa YouTube channel ninyo, i-private po muna ninyo. Tapos, bago po kayo pumunta dito sa Chrome. Ganun lang po ang gagawin nyo. Ayan, sana nagustuhan nyo po ang aking YouTube channel, aking premiere. Ayan, kung nagustuhan nyo po ang aking video na ginawa ngayon, ayan, mag-comment lang po kayo sa ilalim. Ayan, wag po sana kayong makalimot na mag-subscribe sa aking channel, Noemi Competente Vlog. Ayan, thank you so much guys. Paano daw i-hide natin yung ating mga like, comment, ganon. So, dito, punta tayo ng YouTube Studio. So, ayan guys. So, kung makikita nyo yan guys, yan ang video ko. So, punta po tayo ng advanced settings. Maigi lang siya guys. Ito guys pag pag naka-blue ito guys, yung users can view ratings for this video. Pag naka-blue yan siya guys, ibig sabihin, makikita doon ang tawag nito, ang ating like. So, pupuntahan natin ha. Ayan, di ba yan siya kanina guys? Ayan guys, di ba nakikita natin kung ilan yung tamsak meron, ito yung intro na to. So 14 tamsak yan siya guys, makikita. Ngayon, kukunin natin yung blue, balik tayo doon sa YT Studio. Pag kinuha natin yung blue nito guys, punta tayo sa may pen. Tapos advanced settings. I-off natin yan guys. So, gaganyan yung kulay niya. Hindi na siya nag-blue. Then, isi-save natin to guys. Ayan. Tapos, balik po tayo ngayon doon sa intro na yon. So, ayan na siya guys. Nakalagay na yung like, dislike, share, download, and save. Diba? Pag hindi yung naka-blue guys, pag naka-blue yun guys, ibig sabihin, walang nakalagay na like, dislike, ganito. Pero pag kunin yung blue na yun guys, ayan na yung resulta niya. Di po ba? So, ayan lang guys kung paano po
mag-unhide ng ating like, dislike, share, download, share. Ayan, nasa sa inyo po yan guys kung gusto nyong itago ang inyong mga tamsak. Di po ba? Nasa sa inyo yan guys. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking video for today. Ayan, sana marami pa kayong matuto pa kayo sa mga ina-upload ko na mga video. Ayan guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, don't forget to subscribe my channel, Noemi Competente Vlog. Ayan, thank you so much guys. Bye!